Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako,
Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino!
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas galit. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang
Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Oh, Patawad. ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot. Ay, balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks,
talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, music that makes you feel good.
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Ah, gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORG. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, ikaw ay OJT lang namin. ang susunod ay... Susunod. Tokwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay. Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba
Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung kapares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namungopya. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon, maligaya! buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa.
Laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love ngayon. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa dramang dapat nating abangan ngayong araw. Wala akong mapapala sa'yo kung di ka hiyan! Mama! Anak! Totoo ba na parking boy ka? Gusto ko lang din naman bang magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kita ko pinapakain ka namin! Pinag-aaral! Tama na! Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Naku mga kabisyo, for sure maraming makaka-relate sa ating dramahan, kwentuhan, maya-maya, lalong-lalo na yung mga middle child. O yung mga pangalawa, pangatlo, pang-apat, yung walang tag na bunso or panganay. O kasi usually mga kabisyo, sa kanila talaga yung may mga drama sa buhay, yung mga nasa gitna. Bakit? Kasi unang-una pa lang, ano ba tawag sa kanila? Middle child, 'di ba? Wala silang specific or specialized term like bunso or panganay. O, 'di ba? Usually yung ilang mga classic na kwento sa atin diyan, ang laging paborito ay si bunso. 'Di ba? Kasi siya yung binibaby or laging pinagpapasensyahan kasi siya yung pinakabata sa pamilya. O di naman kaya paborito din si panganay kasi siya yung unang iniluwal and all. 'Di ba? Paano naman yung pangalawa, pangatlo? Kaya nga maganda mga kabisyo na yung kwento natin maya-maya ay iikot sa isang struggle or hindi, sa struggle ng isang middle child. Oh, 'di ba? Struggle nga ba talaga o minsan nagiging OA lang din tayo? Oo, minsan nagiging OA lang din tayo, 'di ba? Pero totoo po 'yan. At some point kapag tayo ay or kung kayo ay middle child, definitely for sure meron kayo mga drama sa buhay. Oo, na feeling ninyo unfair yung pamilya, unfair si nanay at tatay sa inyo. But that doesn't mean na hindi kayo mahal. Hindi lang talaga kayo paborito. Kaya shout out sa lahat ng mga middle child dyan. Lalong-lalo na yung mga ate ko, si Ate Gina, si Ate Girly, tsaka si Kuya Jerry. Tanggap nila, sabi nila sa akin, tanggap ko, hindi ako paborito. May speaking of shoutout, gusto ko rin po syempreng i-shoutout lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. Bukod sa mga chuper dyan, nakatutok din po sa atin ngayon sina ang 1 Barangay BF 3 Killion at sa kanilang barangay captain na si Jeremy Marquez at sa mga kagawad ng barangay BF Homes at sa mga empleyado na nakikinig sa online ng Love Radio from Rodrigo Umlas. Maraming salamat po. O diba talagang hindi lang mga chuper yung nakikinig sa atin ngayon dahil mamimigay din ako ng 1.5 maya-maya. O diba pati mga empleyado, mga kagawad, sino pa ba? Yan, middle child. Middle children, yan. Anyway mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano. Samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik. Live na live, hindi lang dito sa radyo sa Facebook, kundi pati na rin sa TikTok. Kaya i-follow na kami. For now mga kabisyo, kapiling kadramahan, kakwentuhan nyo pa rin your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay.
Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi.
Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing... Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do it! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na rin. More, wait lang ha. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung
package. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left, move it to the left, move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Nag-enjoy ako sa songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo.
Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo.
Sabihin mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, kamo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kawin ka sa camera. Ay, kawin ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag yun na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit sa... Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip.
Discover the beauty of playing. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, napapakinggan at napapanood nyo na po sa official TikTok at Facebook page ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, pantay-pantay nga ba ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak? Mabuti naman at nakadalaw ka, Lucy. Hindi na kita halos makita simula nung mag-migrate kayo sa Amerika. Oo nga, busy talaga. Pero kahit gaano kalayo, Henry, nandito pa rin ang puso ko. At syempre, hindi pwedeng umuwi ako nang hindi binibisita ang paborito kong kababata. Siya nga pala, may dala ko. May lotion at pabango para kay Linda. Alam kong hilig to ng asawa mo. Tapos may chocolates rin para sa mga bata. Ay naku, Lucy. Nag-abala ka pa. Siguradong matutuwa si Linda dito. Nasaan ba siya? Nasa trabaho pa. Sinabi ko na darating ka. Susubukan daw niyang umuwi ng maaga. Ah, ganun ba? Ay, yung mga anak mo, gusto ko makita. Ay, sandali lang. Medyo mahiyain yung mga yun eh. Renzo! Amira! Kiko! Halika kayo rito sa sala! Lucy, ito ang panganay ko, si Renzo. High school na yan, aba? Consistent, honor student. Ito naman si Amira, bunso. Active sa school. Laging may contest sa sinasalihan. At ito, si Kiko. Mga anak, bumati kayo kay Tita Lucy. Hello po! Ay, ang cute ninyo. Henry swerte mo. Buti na lang kay Linda nagmana ang mga anak mo. Ikaw talaga, Lucy. Di ka pa rin nagbabago. Biro lang. O siya, mga anak. Kunin nyo na ang mga merienda sa kusina. Opo. Ikaw naman. Kumusta na ang mga anak mo? My gosh, halos hindi na nga marunong magtagalog. Born and raised talaga sa US. Yung panganay ko, si Gabriel, working student. Kahit nagtatrabaho, hindi pinapabayaan ng grades. Laging may award. Sigurado akong magandang future niya. Ganon din sa Missy, yung bunso ko. Academic achiever din. Aba, ayos Mukhang maayos mo talaga napalaki. Dapat. You know what? Na-imagine ko na nga sarili ko pagtanda. Relax na lang. Sila nang bahala sa akin. Uupo na lang ako sa bahay. Higop-higop ng tea. Iba ka na talaga, Lucy. Malayo nang narating mo. Nagsikap lang. Ay, eto na palang merienda. My gosh! Namiss ko talagang pagkain dito sa Pilipinas. Empanada po, Tita Lucy. Tsaka eto po yung suka. Ito naman po yung juice. Oh my gosh! Kiko! Ano ba naman yan? Oh my God, nadumihan yung bag ko. Henry, alam mo ba kung how much to? Limited edition pa naman. Kiko, mag-sorry ka sa Tita Lucy mo. Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. Ay, my gosh. Iho, hindi naman nababayaran ng sorry ang ganitong bag. Naku, Lucy. Pasensya ka na talaga, ha? Wala na. Diyan na yan. Sa susunod, mag-ingat ka na lang. Buti na lang at kaibigan ko ang papa mo. Pasensya na po talaga. Renzo, kumuha ka muna ng pamunas. Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo. Opo.
Dear love, ako si Kiko. 3 kaming magkakapatid. Si Kuya Renzo, paborito ni nanay. Kamukha raw kasi ni tatay nung binata pa. Si Almira, paborito ni Papa. Bunsong babae, mas madaling mahalin. Ako? Di ko alam. Bata pa lang ako, ramdam ko na. Iba ang tingin nila sa akin. Parang may mali, kahit wala naman. Natapunan ko ng Diyos ang bag ni Tita Lucy. Binugbog ako ni Papa. Doon ko unang naisip, baka hindi niya talaga ako gusto. Pero sinabi ko sa sarili ko, normal lang yun. Disiplina lang. Ganon siguro ang pagmamahal. Hanggang kolehiyo, bantay sarado pa rin ako. Laging may puna, laging may paalala na ako raw ang walang pag-asa. Hindi rin naman ako magaling, lalo na't ang kursong kinuha ko. Hindi ko gusto. Pinili ko lang dahil gusto ni Papa. Sa pagkainan, tahimik lang ako. Sa mga kwento ng tagumpay, tagapakinig lang ako. Pero kapag may kapalpakan, Ma, nakauwi na po ako. Oy, buti naman. Sakto kakain na tayo. Ano po? Kawaan ka. Ay, maupo ka muna. Renzo! Almira! Kain na! Wala ba po si Papa? Wala pa. Pag uwi galing Divisoria, nagpalit lang ng damit tapos umalis ulit. Kumain na po ba siya? Hindi ko na naitanong, ang bilis kasi. Sige po, ipagtatabi ko na lang siya ng ulam. Kuya, bago ba yung phone case mo? Oo. Bigay ni Papa. Kanina lang yata binili. Ayos, ang ganda. Oo nga eh. Sabi ko kasi sira na yung luma ko. Buti na lang nakakita siya. Ikaw naman Almira. Bago rin yata suot mo. Opo, kuya. Pasalubong din po ni Papa sa akin. Wow! May shopping spree pala. Baka meron ka din. Oo nga, baka nga. Teka lang po, kuya. Sisilipin ko po yung paper bag na dala ni Papa. Ay, wala nang laman. Hayaan mo na. Baka nakalimutan lang. Wala rin namang para sa akin. Kaya siya. Kumain na bago pa lumamig ang pagkain. Pakiramdam ko, wala talaga kaming koneksyon ni Papa. Kapag kaming dalawa lang sa bahay, bihira niya akong kausapin. Walang kamustahan. Walang tanong kung pagod ba ako o may problema. Pag-aaral lang. Kapag mataas ang grado ko, tahimik siya. Pero kapag mababa, doon siya nagsasalita. At hindi yun boses ng pag-aalala, kundi galit. Sanay na rin ako na ako ang laging walang pasalubong. Walang bago, walang espesyal. Kaya natuto akong dumiskarte mag-isa. Raket dito, raket doon. Hindi para magyabang, hindi para magluho. Gusto ko lang maramdaman na minsan hindi ako napag-iiwanan. Pero tinatago ko lahat. Kay Mama, sa mga kapatid ko. Tahimik lang ako. Hanggang sa isang araw, nahuli ako ni Papa. Saan ka galing? Pa, bakit gising pa po kayo? Sagutin mo ko. Saan ka galing? May inasikaso lang po. Pa! Sinungaling! Nakita ka ng kapitbahay. Parking boy ka na pala ngayon. Papa, ginagawa ko lang po yun para may... Diba ang sabi ko sa'yo, mag-aral ka! Ano to? Puro bagsak! Ito ba nag-aaral? Hindi ko naman po gusto yung kursong to. Sumasagot ka ba? Sumasagot ka! Tama na po! Henry! Ano ba? Ano ba yan? Tama na ho. Kuya! Wala akong napapala sa'yo kung di ka hihiyan! Anak! Totoo ba na parking boy ka?
Gusto ko lang din naman po magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kawawa? Kita ko pinapakain ka namin! Pa! Pinag-aaral! Pa! Ang puso nyo! Kamamatay kita, Kiko! Henry, tama na! Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo! Hindi na yun ang huli naming pagtatalo ni Papa. Nasundan pa ng mas matindi. Walang paliwanag. Walang pagkakataong marinig. Hanggang sa dumating sa puntong, hindi ko na kinaya. Mahal ko si Papa. At siguro dahil mahal ko siya, ako na ang umalis. Lumayas ako. Pinutol ko ang lahat ng ugnayan. Hindi madali. May mga gabing gutom. May mga araw na gusto ko nang bumalik. Pero hindi ko ginawa. Mas masakit isipin na hindi rin nila ako hinanap. Ngayon, maayos na ang buhay ko. Tahimik. Pero minsan, napapanaginipan ko pa rin siya. Si Papa. Wala na akong balak lumingon. Baka hindi na rin niya ako gustong makita. Baka mas mabuti ng ganito. Hanggang sa isang araw, may tumawag. Kiko, may tumatawag sa'yo. Landline. Sa akin? Sino naman? Hello? Kuya, si Almira to. Please, huwag mong ibababa. Paano mo ako nahanap? Matagal na kitang hinahanap, kuya. Yun ang muna kailangan mong malaman. Anong kailangan mo? Kuya, galit ka po ba sa akin? Ha? Bakit naman? Baka kasi umalis ka dahil wala kaming nagawa noon. Hindi ka namin naipagtanggol. Hindi ako galit sa'yo. Sa inyo. Kuya! Kung tungkol to kay Papa, wag na. Hindi ako uuwi. Kuya, may demensya na si Papa. Hindi na siya makalakad. Minsan, hindi na niya kami kilala. Pero alam mo kung anong malinaw sa kanya? Ikaw. Ikaw. Pangalan mo. Araw-araw kanyang hinahanap, kuya. Kuya, uwi ka na, please. Kuya! Almira. Mama! Mama, si Kuya! Kiko, ikaw ba talaga yan? Ma. Ilang taon, anak? Ilang taon? Pasensya na po. Hinanap ka namin. Pero nung tumagal, inisip namin baka kailangan mo lang talagang mabuhay mag-isa. At mukhang kinaya mo. Ma, patawad. Kung may dapat kang kausapin, nasa kwarto mo ang papa mo. Sino yan? Linda? Linda, may tao ba? Linda, palayasin mo! Kiko? Kiko? Anak? Ikaw ba yan? Opo, pa. Ako po. Kiko? Kiko, saan ka galing? Kanina pa kita hinihintay. Galing ka ba sa eskwela? Bakit ang tagal mo? Oh, anak, gutom ka na ba?
Ay, Linda! Linda! Ipagluto mo si Kiko! Nakauwi na siya! Pa, pasensya na po ha. Pasensya na po sa lahat. Huwag ka nang aalis ha. Dito ka lang. Dear love, bilang gitnang anak, sanay akong hindi napapansin. Hindi panganay na ipinagmamalaki, hindi bunso na inaalagaan. Kaya siguro mas sinanap ko kay Papa yung yakap na hindi lang para sa akin. Akala ko, galit ang dala ko pag-uwi. Hindi pala. Noong yakapin niya ako bago siya tuluyang magpaalam, doon ko naintindihan. Minsan, ang mga ama, hindi marunong magsabi ng mahal kita. Pero hindi ibig sabihin, hindi sila nagmamahal. At bago pa mahuli ang lahat, nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Ang matawag na anak. Lagi kong sinasabi na, life is short and we make the most out of it habang nandyan pa yung mga mahal natin sa buhay, habang nandyan pa yung mga magulang natin. I-treasure natin, gawin natin good yung mga memories kasi hindi yun permanente. And I think kabaliktaran ito nung lagi kong pinaniniwalaan. Ganon rin yung mga anak natin, perhaps. Mapagitna man sila katulad ni Kiko, katulad ni Amira na bunso, or panganay ka man. Katulad ng mga magulang natin, they only live once. So, sa mga magulang na nakikinig ngayon, iba-iba man tayo ng definasyon ng pag-ibig, iba-iba man tayo ng definasyon ng pagmamahal, sikapin sana natin na ibigay yung pagmamahal accordingly doon sa mga anak natin. Because kung ano man yung naramdaman dito ni Kiko, I think it's valid. Kasi naiparamdam sa kanya na unfair. Nakita niya kung paano ibigay sa iba yung mga dapat sana ibinibigay din sa kanya. Pero Kiko, sana sa mga katulad mo na nakikinig sa atin ngayon, na nararamdaman kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon bilang isang gitnang anak. Wag sana itong maging rason para magtanim ka ng galit puot sa mga magulang mo. Kundi magsilbi itong inspirasyon para pagbutihin mo sa buhay. Dahil for now, siguro hindi ka nakikita ng tatay mo na bida ka. Pero patunayan mo sa sarili mo na deserve mo yung seat na yan at deserve mo yung atensyon na yan. Na hindi sila nasasaktan or nang hindi ka nananapak ng ibang tao. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento natin sa Dear Love. Magbabalik po ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka.
lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po.
Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw.
Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi, pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ay ano? isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay
Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagbabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko.
And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok.
totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Wala akong nababala sa'yo kung di kahihiyan! Mama! Anak! Totoo ba na parking boy ka? Gusto ko lang din naman po magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kita ko pinapakain ka namin! Pinag-aaral! Tama na! Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your Uragong Broski like Super Legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Ay nako mga kabisyo, I'm pretty sure yung mga nakinig sa atin, nag-abang sa drama natin, talagang napaluha sa kwento ni Kiko na kung saan naglayas. Oo, naglayas si Kiko sa puder ng kanyang mga magulang ng kanyang tatay. O dahil naramdaman niya na hindi naman siya paborito, na hindi naman siya main character sa bahay nila. Kasi naman may mga magulang talaga na ganyan, no? Na talagang ako aware ako bilang isang bunso. Ayan. Aware ako na may paborito talaga yung mga magulang eh. Oo. Aware talaga ako, pero wag naman yung tahasan. O wag naman yung tahasan na tipong ipaparamdam, ipapakita talaga sa'yo literally, figuratively na isa ka lang hangin. At usually, ang mga nakakaranas pa nito ay yung mga nasa gitna. Yan, yung mga middle child. Katulad nung Dear Love natin, yung karakter, yung bida sa Dear Love natin ngayon na si Kiko. Pero alam niyo mga kabisyo, ako talaga napaluha dito dahil na-realize ko na sa pakikinig ko dito sa drama na to, sabi ko, nawala na't lahat yung magulang ko, yung tatay ko. Tas inisip ko, nakakainis. Never pala niya akong nasabihan ng I love you or never niya akong nasabihan ng I miss you. Pero that doesn't mean na hindi niya ako mahal o hindi niya rin ako namimiss o hindi rin niya ako mahal katulad ni na kuya or nung mga kapatid ko. Siguro ganun lang talaga yung mga tatay, masyado silang nonchalant at hindi sila expressive sa mga emosyon. Kakaasa. Hindi, naalala ko lang din yung tatay ko kasi ganito yung tatay ko. Sobrang nonchalant niya. Hindi sila marunong magsabi ng I love you. Hindi sila emotional katulad ng mga nanay natin. Pero alam niyo mga kabisyo, ang mga tatay, kapag may tatay ka pa, make the most out of it, no? Intindihin natin sila na sila ay mga nonchalant being. Ayan. At tayo magiging tatay din, for sure maiintindihan natin kung saan sila nanggagaling, kung bakit hindi sila expressive. At siguro sa mga tatay ngayon, sa mga magulang na nakikinig ngayon, I think this is also a message mula sa isang anak o na ma-appreciate namin kapag marinig namin na mahal nyo kami. Yan, verbally at maiparamdam ninyo sa amin through your words na namimiss nyo rin kami. Kasi katulad ng mga magulang, no, they only live once. Ganun din po kaming mga anak. Yan. At sa tingin ko dito nang gagaling yung mga tinatawag nating sugat. Yan, sugat ng ating pagkabata na kapag tumanda tayo, hinihil natin. Kaya 'di ba merong healing your inner child. Because somehow, may contribution dito kung paano din tayo tinrato ng mga magulang natin, kung ano yung pina-experience sa atin ng mga magulang sa atin. But then again mga kabisyo, ang pinanggagalingan ko lang dito not necessarily mean katulad ni Konyo Bicolano, hindi kayo madalas sinasabihan ng I love you nung tatay ninyo, hindi na kayo mahal. Siguro meron lang siyang ibang way of expressing his love para sa inyo. Siguro yung definasyon niya ng pagmamahal makatapos ka ng pag-aaral, o kaya yung definasyon niya ng pagsabi ng I love you yung kumain ka na, payat-payat mo na naman. Tingnan mo na, nangangayayat ka, chicherya ka ng chicherya. Kasi darating yung punto na katulad rin ni Konyo Bicolano, mamimiss nyo yung mga ganyan ng tatay natin. O siya mga kabisyo, basta ako, regardless kung ang tatay mo man ay nonchalant o masyadong emotional, talagang haligi sila ng ating tahanan at nararapat lang na irespeto natin din sila.
At sa mga anak na nasa gitna dyan, ako, bidang-bida rin kayo for sure. Darating din yung moment na kayo magiging bida tulad ni Bunso at ni Panganay. For now, tiis-tiis lang. Ay nako, speaking of tatay mga kabisyo, ito na yung paborito ko talaga, yung binibigyan ng 1,500 pesos ang ating mga mahal na tsuper sa ating... Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! And you heard it right mga kabisyo, nanalo ng tumataginting na 1,500 pesos si Manong Jonathan Gallardo ng Grab na minamaneho ang may plakang NJJ 1647. O siya mga kabisyo, bago pa tuluyan ako dito nga maiyak talaga ng tuluyan and all, nakasama nyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Tatawid na ako online para sa Dear Love. Kailangan pa bang basic? Kakaloka yung Dear Love natin ngayon. Kakainis. Pinapaiyak ninyo ako. But siguro isang mensahe para sa aking ama. Kung nasaan ka man ngayon pa, napapanood at napapakinggan mo man ako katulad nung sa Dear Love natin. I'm so sorry kung na-interpret ko minsan yung mga pinagsasasabi mo sa akin na hindi mo ako mahal. Without your words, siguro hindi ako matibay ngayon. Without your advices, medyo tough love man yung ipinaramdam mo sa akin. I really, really appreciate it. At ngayong wala ka na, I miss you so much. At kung magiging tatay man ako, I will tell my anak kung gaano ka kabuting ama sa akin at kung paano ka naging malaking contributor sa kung sino man ako ngayon. Maraming salamat. Ako, kaya sa mga tatay dyan, I miss you all. Nakakainis. Kasi siguro malapit na rin mag-birthday yung tatay ko. And yes. Woo! Ano ba ite? Ang hirap ng buhay pag pag ganito yung programa mo, lagi kang tinutusok. Yes, I miss you so much pa. At nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Oy, hindi, shoutout ko pala yung mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin. Alexander Hidalgo, Grace Lumame, Wilma Hidalgo, maraming salamat sa pagtutok. Tonet Luwalhati also is watching. At sa lahat ng mga nakatutok sa atin online, nagla-live na rin po tayo sa TikTok. So abangan nyo po kami every 10:20 sa TikTok para mas maramdaman ninyo yung drama ng buhay natin. Nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano. Susunod na ang kumikinang na tambalan. Maraming salamat, kabisyo. Happy Thursday. Metro's #1 Love Radio. Basic!